Dito pa tayo sa ano, Mini City. Dito sa Santa Ignacia. City Mini Home Depot. Depot. So ito, kuha tayo ng ano, tiles para dun sa kwarto natin. So hindi pa kasi tapos yung bahay. So yung kwarto namin sa master bedroom wala pang tiles. Ngayon namili si Mrs. Ito yung napili niya. So 135. So ano po siya, dito ceramic tiles. Itong kinuha natin para dun sa room 1. Tapos meron din siyempre master bedroom. Meron din kaming toilet and bath doon. So kumuha rin kami ng tiles para doon. Ito yung para sa flooring. So 135 yung bawat isa nito. Tapos kumuha rin tayo ng tiles para sa wall, no? So 30 by 60. So 60 by 60 kasi po yun. Tapos ito 30 by 60. So 60 pesos ang bawat isa. Pati dito. Yan, combination niya yan. Kaya lang 20 din ang deliver. So umaga ko mamayang hapon pipick upin ko na lang dito. Kung ano naman tayo, hindi na tayo makaabot, bukas na lang umaga natin pipick upin yung tiles natin. So maraming mabibili dito. May pang bata po dito. Tapos mga PVC maraming din. So andito mga PVC. PVC ceiling panel. So ang dami. Ayan, pati dito may floated panel din sila. Ayan, ceiling panel lahat ito. So nagre-range siya ng 280 to 220. So ganun po yung ano. Tapos ayan, 220 tsaka 280. Tapos dito sa mga floated panel na pang indoor 280. Okay. Tapos yung mga tiles nila 145 yung kinuha natin kanina. Ano na yun eh, nasa 145 din pala. Once tingnan ko nga, double check ko na nga, 145. Okay. Yung babayaran na ni Mrs. Magkano lahat? 14,000. Pick upin na lang. Baka mamayang hapon na kayo bukas. Kaya paki-ready na lang doon. Ito pala yung tatak ng tiles na kinuha natin. La Soho Ceramics. Ayan. So ceramic po siya. Ceramic tiles. Ito nga pala yung mga stock nila na PVC. Tsaka ano ba yun? Floated panel. Tapos mga tiles ayan o. Dami. Ang daming tiles. So dahil may lakad tayo ngayon, hindi natin makukuha ngayon. So papadeliver mo naman Tuesday, bukas pagtatrabaho ng mga sila Insan Aldrin dun sa bahay. So baka mamayang hapon pag umabot pa yung oras natin, daan tayo rito. Kung hindi na, bukas na lang umaga alas 8 natin kukunin. Okay. Okay, dito City Mini Home Depot. Home Depot. So punta naman tayo kay Joseo. Okay, so tara na. So galing po tayo rito sa Joseo, kay Joseo Hardware. So umorder lang po kami dyan. So bukas na lang po nila i-deliver. Kaya bukas pakita natin kung ano mga nabili natin dyan. So hindi pala nila i-deliver, kundi ipapapick up ko na rin sa mga tropa ko bukas. So ayun. So tara. Yung si Aryo. Lager kaya mati boss ko no. Ano nga yan
like and follow and share and this vlog and kasama ko doon sa paradahan dati yan mga boss. ay big time. Ngayon big time na siya. Ne? Pahiram Mapasada. na, pahiram. Nang Boss, ay, ito, sakyan mo yung ito? laruan mo ba? Ay, ano ko na lang sa'yo, bibigay ko na lang. Sige. Okay, so ayan. Site visit po tayo, kasama natin sila architect. Dito tayo sa Solim Subdivision. Kalupit, ano? Sejay. Atay. Ano tayo ano bubungan dito inay? Atoy. Kisame. Ah, sige. Atoy mga kwarto. Kaya lang pag may sideline. Pati kusina ka no. Ah, may san. Si kaano ka sa si Wow, bagbagan tayo. So yung talagang may isa. Atoy di si ano tayo. Sierra. Atoy di pa ikat na si ay ano? Detiri daw na kanang tas baliwan pesto na dito. Ah, sige. Okay. Okay, so bali parang full renovation po ito mangyayari dito. So mag-extend pa po tayo rito sa harap, pero nasa 120 na lang po yun kasi daanan po itong ano, itong nasa harap mayroon po siyang natitirang daanan. Tapos siyempre papalitan na rin yung bubong, so baka pwedeng itaas din po natin. Tapos yung mga interior niya baka pag-uusapan pa po namin kung saan yung mga papalitan, yung babagbagin tsaka ano. So re-remodel po lahat yung loob niya, pati dito sa labas. Okay. Okay yan? Okay, so tara. Sige Adel. Si Ma'am Judith Masi. So let's go. Tara tayo sa kabila. Dito na tayo sa Kalumpit, Bulacan. So color visit po tayo rito sa may bandang Corazon. Okay, dito na tayo mga boss sa La Residencia for site visit o color visit. So lot corner ng yung area nila madam. So baka ito po, itong linya na to, yan wala dyan, tsaka baka yun dito. So hintayin po natin yung ano, yung nanay ni ma'am pupunta po rito. Tapos susukatin din po natin ito. Yan, ganda ng mga bahay dito. Okay, so susukatin po natin mamaya. Anong street na to? Costorada. Baka ito pa yung lot, corner lot. So yung unang pinunta natin kanina mali, malapit sa palengke. Ito yung phase 3. So umikot-ikot tayo kanina doon, hindi natin hanap yung pala. Dito pala tayo pupunta sa ito, dito sa subdivision na to. Baka iba. Andito na po sila nanay. May aso pa pala, oh. Di ba pinatanggal na yun? Ay, pa pala tatanggal. Kayo po yung mother ni Ma'am Edna? Ano po pangalan niyo, Ma'am? Lolita, kaya lang palayo ko baby. Baby matanda. Baby hindi tumatanda. Kunin na po namin po, okay. Ha? Kanya po to. Kukunin ba yun na o kailangan natin yun? Picture na lang po namin. Ay, kailangan po namin pala yan. Ito naman tayo rito sa may ano, admin sa engineering office.
Sige po. Sige pa. Sige po. Layo pa pala nyo, Tarla? Opo, ma'am. Ay, Sige po. Maraming salamat po, ma'am. po kayo. Sige po. Parang engineer ka na. Bumili na. Mga araw po. Ayan, bumili na tayo ng ano. Ay, yung binili natin kahapon. Ngayon lang po natin pipikapin para sa bahay. Ayan, 10 bags na dala adhesive. Tapos 10 bags na NCC. So, yung adhesive 3,000 yung 10. Tapos yung NCC 1,850. Aning na PPR na 1.5 na with red 900 para 4 na PPR na 1.5 140, 4 na PPR na T 1.5 plain 140, dalawang PPR 5 na 1.5 800, dalawang orange elbow 160, dalawang orange pipe na dalawang ano ba to? Nakalimutan ko na. Hindi ko maintindihan. So ayan, basta 7,135 yung binili natin. So ayan. So pipikapin po natin. Tapos mamaya pupunta tayo sa mini city para kunin yung mga tiles para sa bahay. So hindi pa kasi tapos yung bahay, mga boss. Dito tayo bumili kay Joseo Hardware. Ayan. Okay, ayan o, dito na tayo mga boss. Bili natin yung tile. Ito yung mga order natin, pina-ready natin kahapon. Hindi pa pala pina-ready. Umaga-umaga nagpunta tayo rito magkahapon, mga boss. Binayaran na natin, sabi natin na ready na nila. Ngayon hindi pa nila ni-ready. Ngayon pala nila kukunin, mga boss. Tapos sabi nung babae, nagagahan pa daw sila. Alas 8 ang pasok nila, nagagahan pa daw sila bago sila gumalaw. Kundi pa ako dumating, hindi pa nila ni-ready yung mga materialis natin. Ibig sabihin dito kayo kumakain ng alas 8. Sabi ni ma'am, alas 8 kumain pa daw kayo rito. May ginawa. Sabi kumakain pa daw kayo rito, sabi ni ma'am kanina ibig sabihin dito na kayo nag-aagahan ng alas 8 bago kayo magtrabaho. Ito pa, sir. Ang mga bagal dito. Sayangin nila yung oras. Okay, so ito po yung binili natin, mga boss. So tinanghali na tayo. So 20 ano ba ito? Tawag ko dito 60 by 60, 28 na bags, 3,780. 16 na 60 by 60. So 135 po yung bawat isa niyan, 2,160. Tapos 110 na 30 by 60. So 6,380. Tapos 30 na 30 by 60 na pang wall accent, 1,740. So total na binayaran natin dito 14,006. Ay, diyan na sa yan, 14,060. Ayan. Okay. Ito po yung papagawa namin, so hindi pa nakapag-tiles. So itong wood planks, galing ito sa dating bahay namin. So tinanggal ko, tapos nilagay ko lang dito. So ayan, hindi pa tapos. Ito lang naman itong mismong master bedroom. Tapos ito pa yung toilet and bath, hindi pa tapos. Ayan. So itong bahay namin nasa 75 square meter. Yung hindi kasali yung garahe tsaka yung dirty kitchen. So may 4 na kwarto na siya. Tapos isang kusina, 2 banyo. So tanungan natin kung bakit sila pumasok. Laney Resort. Ayan mga boss, dito tayo sa
Kamiling, bubunsekan. So ito po yung ano, pavilion, paparenovate nila ng Toy Story ata. So ayan. So ito po yung ano, pavilion na pinapa-ocular visit ni Leslie May Sanchez Sobiliaga. Okay. Sukatin natin. Okay, yan. Sukatin po natin mga boss. May team na ako? 11.5. Di ba dahil dyan? Ay sir. Ay sir. Ay sir. Tagapin kayo sir? Sir, sir, gitar. Sorry. Pare John, Surpos. Kasi sino Buddy Jess. Okay. 6.2. Papa-estimate da? Swimming ka. Yes sir. Yes sir, sa kalpe lang. Picture tayo na mga boss. Picture natin yung ano, binocular visit. Okay. So, tara. Let's go. Ito si Sir Enrique Asuncion. Ayun. Lumampas tayo kanina mga boss. Kaya natin pwede iparada to. Ano ko na lang i-atras. Okay, dito na tayo sa Guliman, Malasigi. Dito pa yung site sir? Napipintas sa lugar nyo boss. Kadok ni ano sir, ni architect. Well, atati project tayo no kwa. Sir. Tani architect Oliver, architect Ian. Sir. Sir Enrique. Ati kano ko? Si renovate. Kwa. Talagang alon, i-renovatean. Ganyan tayo. Okay. Ito yung pelikad. Ito yung side ito eh. Ay, susukat po natin mga boss. Ito na eh. Ano ba yun? Kulkulsan. Yeah. Wara to iwara. Tapos atay lang. Atay ganito lang yan. Alampay. Again. May tayo yung aso na. Anong aso ata sir? Na. Anong aso? Aski. Yamo no manunga tawon na ata. Ay, gano'n. Sir, ayan. Shout out kay Boss Reggie. Ayan, shout out kay paring Reggie. Ayan. Ayan, si Sir Enrique Asuncion. Sige sir, salamat. Thank you. Salamat na. Ingat sir sa ano, Thank you. pagbiyahe. Laguna pa yata kayo no? Laguna mamaya. Sir. Mamaya boss.
Opo, sir. Si Sir Enrique, solid subscriber din po natin, mga boss. Kalawagan na tayo eh. Balik tayo, mga boss. Balik. Okay, so ayan, dito naman tayo sa Lawak, sa Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Ayan, kay Vladger Willow. Ayan. Ito, kausapin ko lang. Gana, isang katutukan. Hello po, ma'am. Hello po. Apo, ma'am. Okay, so dito naman gagawin dito renovation. Kaya lang meron na pong nag-design dito na architect. So papabid daw nila sa atin. So ayun, sabi ko naman hindi pang bidding yung mga presyo natin kasi yung iba kasing bid sa mga gawa natin. So sa yung sa atin kasi talagang quality. So hindi siya pang bidding. So yun, pinaliwanag ko na rin. So nasa standard lang yung mga presyo natin. So renovation na project, so ito mara-renovate ito. So pinaguhit na po ito, pinadesign na po ito kay sa architect po nila. So tayo naman ibabase naman natin yung presyo doon sa design ni architect. So hintayin pa natin yung design niya bago tayo mag-estimate. So magsisettle din kami ng ibang araw para dito pag umuwi si madam. So ayan, tapos na po tayo rito. Meron pa tayong isang pupuntahan sa Lawak din. Ayun. 4.8 ito. Ito po yung Okay. 1.0. yan, ito po yung loob ng bahay, mga boss. So 1, 2 3, 4, apat na kwarto. Natiwal na ako. Okay. So ito po yung bahay, mga boss. Ayan, o. So pasend na lang natin yung floor plan nito. Okay, tara na. Let's go. Jai, diyan ka side. Lawak. Okay, hindi garo diyan. Tara. Okay. Ayan, ginabi na tayo, mga boss. So dumaan pa po tayo dun sa dalawang site sa ano na ba yan, yung pilotan natin sa Lawak site, dun sa Poblacion Lawak Project, tsaka sa ano ba yung pinunta natin sa Ordaneta. Kaya lang hindi ko na i-blinag para hindi masyadong mahaba yung ano natin video. So ayan, kararating din namin, mga boss. Yan, uwi na rin sila architect. Hi! Hi! Mag-alas 7 na pala. Who is your favorite vlogger? Wow, thank you. Oh, magbabay ka na muna rito. Goodbye, everybody. And subscribe on the video right now. And subscribe right now. Bye. Bye! See you. Next video. Sinig lang sa iso. Ikaw! Mac Lagunilla Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Make sure to Subscribe. Bye. bye!